It's too windy and kita niyo naman, nag-aayos yung daan. So, re-remote start ko lang yung kotse. Papainitin muna natin kasi siguradong sobrang lamig niyan. So, kung makita nyo, daming ice dito. Pag tumigas yan, nako, sobrang dulas. Kaya delikado dito pag two-wheel lang yung kotse mo, yung drive niya. Kaya recommended talaga pag sa mga ganitong lugar dito sa Canada, yung talagang nag-ice, nagssnow, is yung all-wheel drive na kotse. Kaya yan, kinuha namin si Max. Ewan ko lang kung maririnig nyo ako kasi sobrang hangin talaga, guys. Kailangan ko kasi pumunta sa sa office. Kukuha lang ako ng isa pang monitor para sa work. And I've decided to lakad na rin para mag picture sa labas. Okay, so punta na tayo sa kotse, guys. Tingnan niyo yung harap ng kotse. Cover na ng snow yung harap, pati dito. Yeah, she has. I'm pretty scared to go out this way. Yeah, don't go well, down here at the stop sign, take a left. Not as steep. Yeah. That's all. You'll have no problem with that car. Yeah. Yeah, I do. Good. Yan yung kapitbahay namin, guys. Sakit sa kamay. Sabi, sakit sa kamay. Hindi kaya nang walang gloves. Sobrang sakit sa kamay, yung lamig. So di namin makita yung salamin kasi sobrang kapal ng snow. Oh yeah. Where did you bought that? Walmart. Walmart? Yeah. Yeah, thank you so much. Put on your rear window defroster. Yeah. Put that on. Okay. This is my first winter with a car. I don't know what to do. Just drive slow. Don't go down. Okay. You take a lot of photos. Yeah, I do. Oh no, not my shirt. It's just everything is new to us. Yeah. So this one, what's really good about this one, when you get this, it extends. Ah, Okay, so yeah. one exactly like that. Okay. But yeah, Walmart. Walmart, okay. Put on all your heats, your heated seats and everything, and Yeah. your defroster for here. Yeah. Crank that on high. Okay. Your back one. Yep. Just drive super slow. Okay. It's kind of fun. Yeah. Thank you, Andrew. Okay, we're going. Ooh. So guys, this is literally my first time to drive in the snow. And medyo kabado kasi yan nga, sobrang dulas ng daan. At saka kanina lang sa news may na-aksidenteng pickup truck doon sa bridge kasi nag-snow, black ice. So yun nga, sabi ni Andrew, dito daw tapos liko sa left para di masyadong steep yung dadaanan. Feel ko talaga yung yung kotse nagsa-slide. Kakamiss. Ito nga pala yung office namin dati. I mean, it is still our office but work from home na kami. Kuha na ako ng monitor, guys. Ito nga pala yung nakuha ko. Tsaka isang cable connector.
Walang tao kahit isa sa office. Sobrang tahimik. Punta pa sana ako sa second floor. Kukuha ng coffee pero wala pa ano. Walang supply kasi walang ni isang tao sa office. So we're back. So dito na. Mili ko nindot oh. Pinaka-bag-o dito. Ang gikuha. So, mandilim na guys. I'm not sure if you can still see me. Pumunta muna kami sa Canadian Tire para bumili nung pangkahig sa ice. So we're here. Parang nalito ata na serve yun. Kuya, first time namin mag-drive sa snow. Ayos lang yan. Thrilling lang yan. No, kakatakot. Basta dahan-dahan. Bago ka makita mo yung... Tapos anong gagawin ko? I-drain ko muna yung ano. Train mo muna yun sa'yo. Ito, 40 na. Tapos napapalit. Sino kasama mo, kuya? Pinikap namin yung snowblower. Ah, Bumili na rin ako ng lamig. naghanap din kami ng ano. Kailangan mo talaga marami yun. No, ano kaya bes? Pang Yung walis. Yung adjuster. Ay, ito. Ay, ito yan. Na kailangan gamitin yung brush. Yung mga natitira na lang. Ito siguro po. Ito yan. Mas mura. Opo. Hindi lang ngayon kasi nga bumagsak eh. Pero Thanks kuya bes. mayroon pa ako nung Oh, ingat. Wala, ito na lang. Ito lang. Ingat. So, I don't think may makikita pa kayo dito kasi sobrang dilim. So, stop ko muna yung pang recording tapos on ko mamaya pag sa Walmart na kami. Okay guys, so dito na tayo sa Walmart. So meron pang mga natitirang sale dito, mga chocolate. So kaya siguro guys, yung mga uwi ng Pinas, ang dami na lang chocolate kasi tingnan nyo nga naman, $14.97 for this. Mahal pa rin but marami kasing chocolate talaga dito. Yung mga puti kasi mahilig sila sa chocolate. At meron pa rin tira-tirang mga sale dito. Ito yung gusto ni mama ko pabili. Yung mga ganito, razor. Ito, Conair. Ang ganda din to. Pero may nakita akong isang magandang value, $20 value yung naka-add dito. But this is $49. No. Ito yung $49 each. But I don't think this is wireless though. So, yeah, it's a corded clipper. So, hindi to wireless. But, marami pa dito yan. Mga clipper. So, dito. Meron Philips. Ba't ibang brand dito. Wala siya katong... Oh. But, pila man eh. Okay guys, so nakita namin parang mas gusto ko yung nasa sa Canadian Tire. So yun yung bibilhin namin. Okay guys, so now we're going to Canadian Tire. Hindi na natin sasama sa nito para mas mabilis. Off pa lang. So dito na ako sa loob. Okay, so we're back at Max guys. So ito yung nabili natin. So ito nga pala to. Yan, I use it to brush off the ice.
Okay guys, so we're done with our POV today. Yun lang yung lakad namin, pauwi na kami sa bahay. Sakit talaga sa kamay yung lamig, sobra. Yun lang guys, I think I'm gonna end the vlog here. Sobrang ano lang, thankful lang kami ngayon kasi meron na kaming kotse. Dati kasi nung last year, kung kailangan namin mag-grocery or kailangan may bibilhin, eh ganito yung weather, ganito yung situation, kapal ng ice, ang lamig pa, tapos wala kaming kotse. So yun, naglalakad kami. Nakita niyo siguro yung yung other video ko na bumili kami ng water, na naglalakad lang kami sa sobrang kapal ng snow. Sobrang thankful lang kami sa blessing na to, si Max. And sa mga nagsisimula pa dito sa Canada, siguro ma-experience din yung hassle ng wala pang kotse agad, or anumang hassle na nararanasan ko ngayon na sinishare ko sa inyo. At least meron na kayong idea. Keep praying lang, kaya niyo yan. Dadating din yung time na magkakakotse kayo, matatapos kayo sa pag-aaral o kung ano man. Tiyaga lang, huwag kayong sumuko. So I'm gonna end the vlog here. Hangtod sa sunod nga video, amping tanan. You lifted me up.